Laga. Busog ka na? Sinisip namin, nagigising, mabuto nga yan. Makain siya ni Laga. Sa bawat naglasa, nalalaman ang linuta. Gawang nisip, sarap nisip. Pagbibili ng gamot, siguraduhin mo na. Masarap. Pero naubos niya, pati yung sabaw. Sarap, Laga. Solutions to make it true. I make my guts. For me, I make it creamy. Because you make it with great taste white. The first white coffee. Oh. The coffee that I love. That's the coffee. Make it great. With the #1 white Mamaya paksi, oh. great taste white. There's good coffee, then there's great taste coffee. Huwag mo tayo, tara! Very good. You get smooth and Potato. hair. Have salsa with fragrance that smells like 1,000 flowers. Mainit. Salsa. After all these years, ito pa rin ang pinapalik-balikan. Classic favorites. Chicken McDo, world famous fries. Magkasama na kayo. Sarap siya dun sa patatas. Yung mata na, yung pangalan. Pa? Yung mata na yun. Hindi, inano ko pa, dinurog ko po. Yes! Ang tinitignan mo? Ang natural na buhay ay hindi nadadaan sa madalian. Kailangan ng araw-araw na alaga ng silk. May natural papaya enzymes at vitamin E. Sa silka, ang cookies ay maganda o maganda. Alagang papaya, alagang silka.